ang ulam namin ni Madir. Wala si Apong Asak. Ma, shoutout mo si Apong Asak. Kumusta ka na, Pumasak? Nagsimba ngayon, linggo, day off niya. Hindi siya pumasok. Oo, kaya ako ang nakapwesto ngayon. Ikaw nag-cook. Hindi ako ganda Ako ang dumating. nagluto. Na-vlog kung paano mo niluto to. Oh? Ang sarap Hindi oh. nga lang, linuto ko kaninang tanghali. Oh. Ano yung nagluto? Masarap yung pagkakatira ng tortang talong oh. Hapusa, ang sarap nito. Sayang, wala ka. Bukas na lang. Pray ka pa muna. Ayan. Maraming salamat sa binigay ng grasya. Ibabalik ko sa pilit. Salamat sa Magandang gabi po Sa inyong lahat. sa iyo lahat. Maggagabi na po. Ano na po ito? Pagkain Hapunan na na. ng hapunan. Umuulan po. Umuulan po, ang lakas ng ulan. Nagluto po ako ng Sinamatis sa baboy. pinamitas na baboy na may repolyo at saka pitsay na bagyo. Saka nagprito po kami ng tortang talong. Kain na po kayo. Ayun na po. Apungasak! Kumusta ka mo? Kamusta ka? Ito po yung ulam namin ngayon. Sinamatis ng baboy, tortang talong, tsaka may asuman. Oh. May ketchup. Ito yung hapunan namin ngayon. Simple lang pero masarap. Kasi po umuulan. Masarap ang sabaw. Jay, kumusta ka dyan? Kumakain na kami. Pa ngayon, nabigay na. Hindi mo ko libre. Ano padala ka Ikaw lang? naman. Libre mo ako. Bakit kita lilibre? Binibigay nyo lang kayo, may anak buhay kayo, kung wala. Sitsiran. Pa? Paano ang timpla Sarap po nito? ng... Ayun, talong. Paano ang timpla nito na eh? Kaya una, Oh, linaga. tinaga mo. Tapos, nag-ano ko ng ano ng itlog. Nagbati. Tapos, linagyan ng konting asin. Tapos, ito, ilalagay sa itlog. Tapos, prito mo lang. Yan lang. Ganun lang. Hindi mo na tinanggal yung balat. Ay, tinanggal. Okay. Yan ang balat. Masarap siya. Anong timpla nito? Asin. Okay na. Wala naman ba? Wala niluto mo. Marami pang bunga oh. Anim yata ito. Ito. Sayang. Hindi kumakain ng baboy, ano? Oo, tama na. Puro piritong isda lang. Ngayon, tortang talong. Hindi mo pati ano mo kitchen. Hindi mo babatiin yung asawa ni Jay. Ay, Yung girlfriend niya, batiin mo. ang girlfriend pala ni Jay. Jay. Anong pangalan? Si Bea. Kumusta kayong lahat dyan? O yung Pati yung mga magulang niya. yung magulang niya. Kumusta kayong lahat po dyan? Kapatid niya. Oh, mga kapatid niya. Ilan sila Ilan niya? magkakapatid? Dalawa lang. Dalawa lang sila, Bea. Oo, naka-abroad yung isa. Yung kapatid niya rin. Teacher ang mother niya. Si Bea, teacher. Yung gano'n, nasa din siya. Tapos na gano'n siya ng Teacher. marunong siya. Lagi nagpupunta si Bea dito, ano? Balita ko, Sabi pinagdadala niya ka na. pupunta. Sabi niya pupunta dito, kaya lang sabi ko, di ba na-opera si Ate Esther? Eh, pupunta kay Ate Esther. Pumunta ka na ba? Hindi pa. Kaya sabi ko, Anong oras ka nagpunta? umaga. Ah, Sabi ko, pag ano na, sabihin ko na lang pupunta dito. Kaya hindi mo pumunta. pero okay na si Tita Esther. Oo, okay. Malakas na. Anong ano ni Bea?
Anong tinuturo niya? Elementary, high school? Hindi ko alam, hindi pa natanong. Ano bang tinatanong sa kanya? Maluwang yata ang lupa nila. No? Minsan nagdadala siya ng ano dito, gulay. Gulay. Hmm. May dadal siya ng gulay. May yung sili, Hmm. talong, patola, saka ano pa yun, ampalaya. Hmm. Native na manok, wala silang May yung sila, ano, titikan? lasgang, may Tilapia? ito, saka ano ba yun? Ito, at saka bulig. Hmm. Ang daming Bulig pa natin. bulaklak, ang ganda yung bahay nila, maraming bulaklak. Hindi po nakita yung bago yun. Minsan, gusto mo, punta tayo. Hmm. Punta tayo. Ay, ang bulaklak niya yung mga, ano yun, rose, sa harap ng bahay nila. Ang dami nilang alaman. Native na manok, wala. Wala. Binibigyan ako ng alaman. Sabi ko, hindi ako mahilig. Alam mo naman. Mahilig ka pagka masaya ka, pagka, di ba, pinapadala ka nito, binibigyan kita. Siyempre. Hindi ka masaya, siyempre. Oo, ngayon, noon, yung mga kanta pinaririnig sa akin ni Ethel eh. Ano pinarinig Sabi mo? ng kanta, noon ay pagod ka na, ngayon kayo naman ang pahinga. Kami naman ang magtrabaho na nagbibigay ng suporta. Sabi niya. Nakakaiyak. Oo, yung kanta. Alam ni Bonbon, yung kanta. Kasi palaging pinaririnig ni Ethel. Kagaya mo ma, ganyan ang ano mo ngayon, nakapahinga ka na. Ngayon, binibigyan ka ng mga anak mo. Ganyan. Yung nagbibigay sa'yo? Kayo nga, kayong tatlo. Si Ethel, binigyan din ako. Siyempre, matanda na ako. Biro mag-75 na ako. Bata ka pa. Anong bata? Matanda na ako. Tignan mo yung ko puti na. Nabuti ka pa ng 110, 15, Ay, ayaw ko ngayon. 200, mas maganda. Ay, kung tinutulak, binubuhat-buhat na lang ako, gusto ko nang nakaigana sa... Ano mo sabihin yan? Magagalit si Papa Jesus. Oo, hindi ko alam kung kailan ako kukunin, pero ayaw ko naman yung 200 naman. Ay, ayaw naman. Sarap yung kumain ng sabaw, umuulan. Ayaw ko na. Ang sarap, no? Na? Nag-Milo ako mainit. Yung pangilang Milo na yun na. Ha? Pangilan na. Pangapat na yan. Kanina ka pala ka. Isa, kinuha na nga po ko yung parate. Diba? Ngayon, bakit? Iniwan ko lang dito sa mesa, wala na. Ubus na? O, nagtimpla na naman ako. Huwag mo Kasi kasi iwan. umuulan, malamig, kailangan naman ka ng mainit na Milo, kaya mainit na sabaw. Ha? Tsaka sabaw na ano. May pizza bagyo, tsaka yung repolyo, ginisa ako ng kamatis. Yung baboy. Masarap. Kasi panay namin kinakain yun. Gusto namin. Lagi akong nagluluto ganyan. Yung? Hindi yan. Di ba 2 beses ka nang nakatikim? Oo, iba-iba lasa eh. Nung minsan maasim, nung minsan matamis. Ngayon, masarap to. Buto-buto yung... Nag-iibang lasa. Oo, buto-buto yun. Kaya, ganito naman, laman ito. Kaya, nakakalungkot naman. Wala siya pungasa. Oh, Di, malungkot Hindi ka? niya, oo. O shoutout mo ulit. Baka mamaya magtatampo sa'yo yun. Pungasa, kamusta ka na? Nung ginagawa mo kaya, apusak. Nagsimba siya, nagpre-pray din. Kung kumakain Ano hanggang alas 11 lang yata ng... ng tanghali. Tapos na yun. Tapos na pala. Ay, hindi maghapon. Hindi. Kumusta na kaya si Apo Ramon niya? Mabuti. Apo Ramon, kumusta? Tingnan mo yung rabbit, oh. Pati Alin? yung kinain nila, yung bulaklak ko. Ay, Ano bulak na? yung amarilyo.
Dalawang sampagan na lang. Kain ka lang ha. Gusto nila? Yung sa, ano ko, doon. Okay. Ayan o. Ayan, nandyan. Ayan. Oo nga. Ayan. Oo. Tinakain lahat no, basta Ay, pati damo. yung talong na yan. Hindi lang abot, hindi abot. Yung buto. Yun lang ang hindi nila kinakain yung ano. Ano ba yun? Yung tanglad. Ayaw mo lang tama. Ayaw nila. Pati yung oregano kinakain nila. Pero papasok siya po sa? Hindi. Ewan ko kung papasok siya. Ang lulutuin mo bukas? Hindi pa alam mo niluluto ito. Wala akong usado. Ay! Bumili ako ng ano, kalabasa at saka bulaklak ng kalabasa kay ano, Yun. kay Marlene. Anak niya, Pastor. Yun, Ayun maganda. oh. Ano masarap yun. Lagyan mo ng kamangyan. At saka talong. Saka prito, garong-garong. Walang kamataan ganun ko. Ayun, kunin ko, pakita ko sa'yo. Kunin mo. Kunin ko ah. Binili ko kanina, pumunta siya dito. Anong round nila? Tanim. Marami ah? 80. Ay, yung pusa pa lang, yung pusa din. Binigyan ka pusa? Oo, lagyan ko ng kamangyan. Ay, oo, laki. Saka, gawin ng ito luluto bukas pala. Malakit yan, malakit. Oh, malakit daw. Ang laki. Oh, lagyan ko ng kamangyan. Lagyan ko ng ano bang pagpag ko dito, baboy. Baboy. Tapos walang kamatayang galonggong. Dito. Walang kamatayang piniritong galonggong. Ganun na lang. Kasi yung bangos, Kung si Idol, maraming tinik yung mga puko, hindi pwede sa bagong. Gusto pa yung galunggong. kung si Idol walang kamatayang tilapia, tayo walang kamatayang galonggong. Galunggong. Kahit sinasabi mong galunggong, 200 ang isang kilo. Ngayon? Oo, ikaw naman. Dati magkano yan? Hindi Nung nga maliit kasi kami. namamalengke. Ako namamalengke. 30 pesos na tumpok na dati. Oo. Ang ganda yung ano niya, ano? Walang kanina rin. Ang laki. Busog na ako. Ano, busog na. Busog na busog. Alam ko, makakapagsabi pa tayo ng Diola. Yan, ikaw Ay. sa Milo pa. Ay. Pangatlo mo. Sinsuran tayo. Ito na. Ha? Baka hindi ka na pangatulog yan. Sumobra Ay, na. yun lang ininom ko sabaw sa lutong kamatis. I like manok. Na? Manok. What manok? Manok. You like egg? No manok. Walang manok. Ay, ganda na! Walang ganda na. Sa ano? Vlog? Say hi, Bami. Say hi. I say mama. I love you, Mama. I love you, mama. I love you, Ate. I love... No, are you yeti? Love me, Ate. No, are you yeti? Oh, I love you, Jaja. I love you, Jaja. I love you, Bonbon. I love you, Baba. I love you, Kaka. No, are you kaka? Why? Nino pang love mo? Hoy! Sa? Ina, sama ka na. Uwi na ako niyan, uwi na ako. Sama na yun eh. Ay, ka na pala eh. Kaya na yun ah. I like it. Hindi, uwi na ako niyan. I-ayos na lang namin to. Where's Holami then? Kunin mo din lang. Punta daw kayo ng palengke. Palengke. Yan, yan. Ay, kape mo. Bye-bye, Eden. Love Ito yung you. kape mo. Ingat. Bye-bye. Bye-bye, baby. Bye-bye, Balaye. Ang ganda ng Bye-bye. duster mo, Balaye. Ang ganda ng duster mo. Ayan, ang kape mo. Mainit, mainit. Pinakulo yan.
Ayaw niya umuwi, yung apo mo. Daw. Siyempre, pag nandito yung apo mo, gusto maglalaro. Sa bahay kasi walang kalaro. Oo. Dahil doon sila mag-isa. Gusto nila dito sa kubo. Gusto sa'yo kasi lahat binibigay mo. Oo. Oh. Lahat sila nasusunod sa'yo. Ito, Patayin nga ng isa. gamot sa akin ito. Gamot. Oo. Sa, Hindi ba pwede gamot ng bulsa yan? potassium. Ah, Talis na, no? Masarap yung prito mo. Lagyan mo ng ano. Balo mo ng... merienda. Oo. Bukas. Pabalat. Pabalat. Bibili ako ng pabalat kay Marta. Tapos merienda, no? Saan galing to? Saan galing? Ang dami. Yung ang problema. Sa likod? Hindi. May buto? Ay, oo, mayroon ng ano. Yung, di ba yung tinanim ni JP yung ano? Di ba may saging saba sa likod? Tsaka may ano, ganito, ano pangalan? Saan ba? Saba. Meron na dyan? Oo. Malaki na? Oo, hinog na raw sabi ni ano, pinutol na. Nasaan JP. ngayon? Ewan ko saan yan linagay. Umalis na eh, di ba, nagtrabaho. Hindi ko natanong. Ngay sabi niya, kunin ko yung saging saba sa likod. Oh, yung kalapate mo, Tik. Sabi Huwag ni ka Tito mag-alala. mo, Bibilang bibigyan kita. Dalawa. Oo. Bilang kitang dalawa. Pag nanganak, akin yung unang anak. Ikaw naman, bigay mo na sa kanya. Alin? Yung pati-pati, bakit? Oo, okay. Bigay ko sa kanya. Ngayon ako mag-aalaga rito. Dadamihan ko na. Ay, ayaw ko na. Dami ko mga alaga dito. Ay, Dagdagan Ayaw? natin. No, yung apo mo, pinagbigyan mo sa ginapig, pinagbigyan mo sa rabbit. Ako hindi mo pagbibigyan, Ay. nagseselos ako. ay, Kalapati may pala, lang. ay, ayaw ko na yung kalapate. Oo, May aso na tayo, may pusa, may Daga. daga, binipig. May manok. Ano? May pato. Ay, Oo, tapos bibili ka pa ng pati-pati. kalapate. Kalapate, ay, ayaw. Mga bibili mo siguro para agad dadami. Ay, ayaw ko. 5 pares. Ay, Lalagay ko doon na, bakante yun. ay, kahit bakante pa. Kukulungan ko lang. Kikita tayo dyan na, kikita tayo. Ayaw ko. Ayaw ko nang magala. Yun lang tayo ng aso, tayo ng ano, daming inaali. Yun lang pinapig. At saka yung rabbit, yung tayo nila. Parang tayo ng ano, kambing. Oo, para Oo, pati yung ginapit, sa para ilalim kambing. ng- Oo, sa ilalim ng washing machine, dami doon. Doon sila tumatay. Yung paglilinis, ay. Pati yung pato, andun sa likod. Pati yung manok. Ay, Edmundo, magpahinga ka. Ayaw kuya. Siksiran ka. Pag pagod ka, pahinga ka. Tatrabaho rin tayo. Ang daming linaban, ha? Ay, sis Mariose. Akala ko hindi ka nagtatrabaho. Ay, nagtatrabaho ako ngayon. Ayaw ko yung, ano, di ba, day off ni Tapusak. Aposak ngayon, ano? Siyempre, Pag day off ka, nagtatrabaho ka. nagtatrabaho ko. Kahit andyan, gusto ko na magtrabaho. Baka maghihinga ako, hindi kagaya noon. Hinihintay ko na lang pagkain, palagi na lang nakaupo. Ngayon, ano, tumutulong na ako. Pwede na ako magtrabaho. Message natin si ano, hindi pa ako nakakabisi ako. Si Ate Si Darang Esther. Esther, Adar, kumusta ka? Sana okay ka na. Okay na siya. Okay na siya. Kumakain na. Pumunta. Oh, yun. Maganda yun, maganda. Kumakain siya ng Jollibee. Pinakakain niya kami. Jollibee? Kami dalawa niya sa. Sana all may Eh, Jollibee. kumain na kami. Ba, kailangan sandali lang. Yung bahay nila, katabi lang ng ano mo, garay. Eh, di punta ka sandali. Bukas, tagdag ko sa garay bukas. Punta na sandali. Pupuntahan ko. Oo nga, napansin ko. Lalo kang gumanda ngayon. Nasira? Bakit nasira? Ay, matanda na yun. Naalis yung ano na dito. Umakalag na yun. Nagre-retire na. Oo, ayun, nasira. Ay, Oh, Jay! Bilan natin ng isang dosena to.
Ati Nang- tayo. Nang, Salamin. ay Para bago kahit ito. sirain mo na sira. Ay, hindi. Wala lang problema. Ati kami, tiganim kami. Oh. Gusto mo? May, hindi na ako O pwede. pera na lang. Ha? Pero Pera na lang. na lang. Eh. Oh. Hindi, gusto ko lilit ng konti nito. Bibili ako. Yung sarap ng palengke, yung harap ng tindahan nyo. Ah, Iba ito na- ang binili yan. Oo. Maganda. Mukha kang 65 years old na, Nay. No? Ganyan yan, no? Ganyan. Alam mo yung 500 ganyan? lang? 5,000. 5,000 nito. Sisrak ka. Ah, 5,000 yan. Kaya pala maganda. Hindi na ako pwedeng walang salamin. Ano na yung mata ko. Oh. Ay, nana. Siguro na ano sa pagtatayin. Ang trabaho ko nagtatayin noon. Nga pumula na yung mata ko. Hindi na pwede. Hindi na Nasira pwede. na yun. Naalis ito yun. Lumalakad ka lalakad kami ni Elsa. Oh. Lampas kay sa FCC, nahulog yung isa. Pinag-aanapan. Kung hindi nadapa mo yun, wala, putol na. Sabi ko palitan ko. Matagal na rin yun. Ah, ang sarap ng kape. Nay, ano ba nilagay mo rito? Parang lasang Milo. Hindi, pinagalo. Kape ito Kape yan. Sirang ka. Yung baso mo yata yan, no? No, dalawa ito. Di ba tigisa tayo? Mm. Oo, hindi yung pinaglagyan ng Milo to? Oo. Kaya pala, ko naman. kaya pala lasa Milo. Ay, nabusog na ako. Sa sabaw lang, dami kong minum na sabaw. Hintay mo na naman ang gabi.